Samantala mga idol, 1,000 mangingisda nakatakdang maging benepisyaryo ng housing project sa Bolinao. Para sa detalye, pakinggan mula kay Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report! Mahigit 1,000 pamilya ng mangingisda sa bayan ng Bolinao ang nakatakdang maging benepisyaryo ng isang housing project ng lokal na pamahalaan na layong mailipat sila sa maayos at permanenteng tirahan. Itatayo ang Fishers Housing Village sa 18 ektaryang reclaimed area malapit sa Pantalan sa Barangay Arnedo. Ayon sa pamahalang bayan, ang proyekto ay para sa mga pamilyang kasalukuyang naninirahan sa informal settlements sa baybayin. Sinimulan na ang paghahanda ng lupang pagtatayuan gamit ang 35 milyon pisong pondo mula sa ipon ng lokal na pamahalaan. At nakahanda na rin ang mga kinakailangang permita para maipagpatuloy ang proyekto. Nakikipag-ugnayan din ang pamahalaan sa Department of Human Settlements and Urban Development upang makakuha ng karagdagang pondo para sa pagpapatayo ng mga bahay. Bawat unit ay isang palapag na may sukat na humigit kumulang 60 metro kwadrado. Target na ipatupad ang abot kayang hulog na nasa 300 pesos kada buwan sa loob ng 25 taon upang matiyak na kakayanin ito ng mga benepisyaryo. Bahagi rin ng layunin ng proyekto ang pagtugon sa mga isyu sa kaligtasan, kaayusan ng komunidad at pagpapabuti ng baybayin na mahalaga sa turismo ng bayan. Ayon sa pamahalang lokal, hindi maaaring ibenta ang mga unit, ngunit maaari itong ipamana sa mga anak upang matiyak ang pangmatagalang seguridad sa paninirahan ng mga benepisyaryo. Kasama mo sa IFM News Dugupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.